Nag-enjoy ka ba, Lisa? Siyempre. Walang pakialam. Ikaw, Luz, nag-enjoy ka? Hindi. Sobra. Bago sa po. How about you, Annie? Yeah. I think pabalik na tayo. Ayan, pabalik na kami dun sa original place na kung saan kami nag-dock. Bilis nito, oh. Kasi wala traffic, eh. Ano ka, ano? Ay, siguro yun yung pinaka-ano nila. Kumbaga sa road, ito yung traffic light. Pinaka-ano, tawag dyan? Parang marker nila. Oo, marker nila yan. Ay, papunta pa lang, oh. Kumbaga, yun lang yung pinaka-ano, yung Maori carving, no? Yun lang yung pinaka-highlight ng ano mo rin. Parang ano yun, tingnan mo, can you see that mountain there? Parang bus. Ito nakatayo yung suso. No? Yan, no? Oo. Ito naman, parang ano, babaeng buntis. Yung ulo niya nandoon. Tapos, ito yung ulo, tapos ito yung ano niya. Tapos yung buntis, yung tiyan niya, buntis siya. Na ano mo? No? Yan. Andun yung ulo niya banda ron. Na ano mo, Ani? No? Parang babae. Tapos yung buhok niya nakalaylay. Ayan. Parang Maria Maki. No? Parang mapaki. Oo. Ano ba siya sa tingin mo? Buntis o ano? Matabala. Malaki lang talaga yung belly. No? Parang sinabi ka na sa tubig. Hindi yung want to sawa. Gusto talaga nila yung maano yun, no? Nakabilad sa araw. Parang nagpandaw lang sila. Ang bilis, oh. Siguro yung bandarong gagawin subdivision yun. Kaya, No? pinatanggal ng puno. Oo, no? Ayun, oh. Ay, saan? Subdivision. Oo, nga. Mawawala na yung farm. Sana wag din nilang lagyan ng ano, ay wag din nilang tanggalin yung mga farm kasi kumbaga yun yung ano ng New Zealand, di ba? Yung mga, di ba? Kasi ang New Zealand is agriculture, ano yun. Maganda rin yung puro greenery ang makikita mo. Dapat nagtayo na lang sila sa gitna. Oo, sa Auckland na lang. Pero di, marami na rin kasi nagpupunta rito. Ganda kasi rito, yung katulad yung malapit sa snow. Kaya mahal May din snow ang dito eh. Ay, makalang property dito. Oo. May snow dito eh. Sa Taupo. Gagawin na abot na sila. Oo, meron dito. Kaya mahal dito. Kapag-tip na ano. Oo, talaga. Ano. Saka di ba sa paano, kahit na, paano ng puno. Oo. Wala. May nakita ko sa YouTube yung mga hotel. Paano ng puno. Oh. Ay, oo. Nalalag na dadatnan din ng snow. Oh. Siguro pag-peak. Ay, oo, nakita nga namin dati yun. Oo. Makapag-July. July ang Oo, July. Ayun. Ay, binabanyo na. Ayan na yung mountain. Sa'yo, America's Cup pa yun. Ayan na. Ito ang sailing boat.
fishing. Kaya hindi masyadong maano, no? Yung sa marami Coromandel. nakukuha doon. Oo, sa Coromandel. Nung nagpunta ba kayo nila Julius, nakakuha? Oo, Anis, nakakuha kami. nagpunta tayo, ang dami ka. Ito sa libre. Oo, hindi lang kami makakuha. Ayan, malapit na kami. We are close to the wharf. Saka alis. Hindi dito na dito pag naaalis. Oo. Nag-iikot. Nag-enjoy ka ba, Lisa? Siyempre. Walang pakialam. Ikaw, Luz, nag-enjoy ka? Hindi. Sobra. Bago sa po. How about you, Annie? Yeah. Ikaw? Ay, si Novi. Kasi si Novi. Si Novi, nakatanong. Novi! Ayan, malapit na kami. Ilang oras na lang tayo. Ayan. Ayan, malapit na kami. Ilang, I think 15 minutes na lang. Eh. Ayan ang biggest. Ay, bumaba na siya. Ayun pala yung ano nila landing area. No? Isa lang ano, yung ano. Isa lang yung kite. Ay, babalik uli oh. Ayan, maakit siya uli. Ha? Ayan oh. Maakit siya uli. We're back. Ayan yung mga different kind of boats. Ayan, iba't ibang klase ng boat na nandito. Merong rental what you call that, kayak, anong motorboat, jet boat. Ayan, these are all the Ayun yung sasakyan. cruising kit. Oh yeah. Ito yung iba't ibang klase ng boat. Ayan. Ayan. Ayan, dito na tayo. Ito yung nakita natin kanina, di ba? Ayan. Ito yung kaninang sabi mo close na close. Oo. Tayo na, alis. Na bangka. Ito yung close na close kanina. Ayan. Andito na tayo. Ayan. Ay, picture tayo mamaya yung naka-background to. Yung nasa background siya. Ano ko tong ano. You walk up That the is top of there, Mount takes about an hour Tawara. and a half. That one there. I suggest you He's take plenty talking of water. about. There's a little bit of a hike on the way up. After all the hassle on the boat, ayan, nagutom kami. Nandito kami sa outside, close to the wharf. Yeah, under the tree, so we can have a nice breezy wind. Ayan. Ayan, meron kami egg pie. Actually, I ordered chips. So, it's nice to have a hot food. Ayan, nagkakainan na sila. Bibili ka naman ng mangga rito, bulok sa loob. Tsaka ano,
Hindi maganda. Hindi maganda, hindi malutong. Masarap na kumain ka na lang ng pinya. Ay, yung Gusto ngayon pinya. ng Ay, may pinya nga ako eh. Nakabili ako 245. Oh, 245 alam sa ko, parent shop. Nalala ko sa Pilipinas, pagka mayroon ka bunga araw, hindi pwede yung pinya. Sabi nila, hindi mo totoo yun eh. Ha? Hindi mo totoo yun. Isa pa? Ay, Nobi, are you going to swim? There, over there. Oh, Yeah. ano pa? Ayan, nandito na kami at kami ay maliligo. Ayan, nagpapalit sila. Ready. Don't cover your head. Ayan. Cover your body. Ready, dito ka maupo. Do you want me to help you? Ayan, magsiswimming kami. I think yan, na ano na. Ano na siya. Na-vlog na kita, Nobi. People are crazy. Look. They are all in the water. Hello. Too busy here in Taupo. Oh. Grabe. Daming tao. Ayan oh. Dapat pala automatic kanina pagkagaling natin sa Mount Ruapeo. Umigot na tayo dito na. Yung iba tignan naman naligo rin, wala silang ano, walang rinse, walang bandaw-bandaw. Ang daming tao. Oh. Ayan oh. Daming tao dito sa lake. Ayan. Ayan o, yung sa Golf po, pupunta sa dagat. Ay, sa tubig. Ayan o, I love Taupo. Ano, magpapakuha kayo dyan? Ha? Taupo na wala ikot high school. Ano? Huwag may mask pa kayo. Kaya nga, outdoor naman to eh. Huwag na. Outdoor lang naman. Nandito tayo sa Huka Falls. Ayan. Huka Falls. Yan, maririnig nyo rin ito yung ingay ng falls. Ayan, mga Pilipino. Ayan, lakas ng falls, oh. Lakas ng tubig, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan. Grabe, oh. Ano ba yan? Ayan. Ayan, ang falls. Ayan. Oh. Yeah, it's a nice place here. So, can you see? Buuga itong ano oh. Ayan, ang Huka Falls. Ayan. Ayan siya. Lahat, mga tao. Ayan, lalakad tayo doon. Ito tayo sa dulo. Puntahan natin doon. Kuha tayo doon. Going close na tayo malapit din sa falls. Lakas ng karon ito. Ayan.
Hindi. Ayan. Dito hindi na masyado maingay yung falls. Ayan. So, ito yung information about the Huka Falls. Ayan. Ayan siya. Ito yung pinaka dead end. Ayan. Pinaka dulo.